gagawa kami ng mukbang and Q&A. So, yung food pala namin ngayon is pinadeliver namin siya sa Korean J-Grill. Ilalagay ko na lang sa description kung ano yung details. And meron silang mga side dish. Meron din mga gulay. And puro beef siya. Parang basta set kasi yun eh. May pork na set, may beef na set, tapos may pork and beef na set. Tapos beef lang yung in-order namin. And may shrimp, may banana cake. Para lang hindi naka-umay. So, ayun. Start na namin. What was your relationship with your mom like? Question sa'yo yun, ah. Oh, parang kami ng best friend. Ano pa ba? Sobrang strict niya. Joke. Dati, sobrang strict niya. Tapos, meron pa. Dati kasi nung hindi pa ako, nung minor pa lang ako, alam niyo yung account ko, Facebook account ko. Hanggang mag-18 ako. So, lahat ng mga nagbe-message sa akin, nababasa din niya. Alam na lahat. Kaya yung mga nagme-message dati, below 18. Ayan, nababasa ko lahat yung mga yun. Kahit may boyfriend ako, alam niya yung combo namin. Next question. Saan umiinit yung ulo ng isa't isa? You mean isa't isa or as Ikaw, tayong as- dalawa. as Saan girl? umiinit yung ulo ko? Saan umiinit ulo? Sa'yo, mainit ulo mo pag gutom. Sa dem. Taras kami. And then, mainit ulo ko pagka madumi yung bahay. Pag madumi yung bahay, mainit ulo. Pag messy, sobrang init ng ulo. Next is, what advice would you give to your younger self? Siguro, kahit nung bata ako, siguro kahit kung nanggaling ka man sa mahirap, ganun. Kahit gaano siguro kahirap, siguro kailangan mag-aral ka habang may panahon ka. Ganun. Mag-aral. Kasi, after that, kapag hindi mo ginawa yan, hindi ka nag-aral, hindi mo pinagsikapan makapagtapos sa iyong pag-aaral, magsisisi ka eh. Magsisisi ka. Pagdating ng panahon ka, siguro, yun ang kailangan mo nang gawin. As bata ka pa. Mag-aaral kang mabuti mo. Ako naman is, siguro, yun, enjoy mo lang yung life mo. Huwag kang magmamadali sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat nirarush talaga. Like pagkakaroon ng love life, na, kasi, parang, like, minsan kasi sa mga kabataan ngayon, may mga thoughts sa kanila na parang takot silang mag-isa, takot silang parang inisip nila na pag-iiwanan sila or yung pagkakaroon ng love life is mapapakita mo na masaya ka talaga, which is hindi. Kasi madami namang pwedeng happiness na makuha sa iba or like sa family mo, sa friends mo, na huwag mong mamadaliin kasi mas okay yung alam mo kung saan darating sa'yo, alam mo hindi mo pinipilit kasi pag pinilit mo, ang tendency nun masasaktan ka lang kasi nga ayun, parang Bata ka pa, isa ka bata ka na, kailangan muna, sundin mo muna yung mga payo ng magulang. ayun nga, na parang mag-focus ka muna sa mas Pag-aaral mo importanteng muna. bagay talaga. Makinig ka muna sa magulang mo kasi ang gusto lang naman ng magulang mo is yung kapakanan mo eh, yung magandang future mo. Kaya kailangan habang bata ka, makinig ka muna. Enjoy mo lang life para makakarating ka sa sa karoroonan mo. Sa goal
Next question. What makes you happy? Sa kanya, What makes me happy? Ano? shopping. Hindi lang yun. Hindi lang shopping. Siyempre, masaya ako kapag sinusunod mo ako, ganyan. Shalo, maglinis ka nga. O, naglinis ka, ganyan. Linis ka nga banyo. O, yun. Masaya ako pag may kooperasyon. Paparinig na siya. Di ba? Tama naman yun. Tapos, siyempre, sunod na doon yung, yung kapag gutom, kakain, makakapagpasaya sa atin. Pagka may pagkain na masarap. Food is life. Next question. What do you and your mom do together? Ano to? Gulay! Gulay yan. Ayoko niyan. Tikman mo muna. Ayaw ko na agad. Ano ma? Pagka nasa bahay, lalo ngayon ECQ. Pagka nagmamasad sa likod. Pag nasakit yung likod, ulo, ganun. Kaya minsan nag-exercise. Ganun. Lilinis together. Ano pa? Lilinis ka ba na? Hindi pala yun. Hindi pala sa lilinis. Ako naman, siguro favorite namin ginagawa magkasama is Nanonood ng Netflix. ganon, saka pag nagte-travel. Tapos nag-adventure. Parang kami mahilig eh. Wala kaming kinakatakutan. You and your mom the same. Ikaw? Parehas kaming... Ano ba? Parehas kaming strong. Parehas kaming... Ano ba? Sa kanya ako nagmana eh. Ay, hindi pala. Pag ugali, hindi ako sa kanya nagmana. Moody. Para sa moody. Moody. Pag gutom yun. Pero mas moody siya. Mas maliit yung pasensya niya. No, no, no. Wala. Tahimik ka kasi anak kaya sinasabi mong mahaba pasensya. Ako kasi, Kinikip ko kasi. Ano kasi ako, tawag dito, prangka. Prangka ako. Kung ano yung ayaw ko sinasabi. Ako hindi kasi, as long na kaya ko naman tiisin. No, kaya magkakasakit ka sa puso. Kaya kinikimkim ko kasi. As long na kaya kong ikikip ko lang. Kahit pag naiinis na ako sa, kunwari sa dito? Sa waitress. Hayaan ko na lang. Ganon. Kaya hindi sinasabi na lahat. Eto, hindi masarap. Ganon. Matigas, overcook. Grabe, no? Grabe pala. No. You have the right to say something na hindi naman pala, maganda. Yung, ako nga mo, parang ikaw ba naman, kakainin mo yung order mo tapos ang tigas-tigas. Pwede ba yun? Malam mo, may pinagdadaanan yung chef. Tama yun. Kainin mo na tigas-tigas. Pinagdadaanan siya kaya hindi na natin na makain. Ang maganda, kahit yung toli ko, may bayad yun. Hindi porke
Sorry ko, walang bayad. May bayad. Yung iba grabe mag-reklamo. Okay, umaba na. Next question. Paano mo ako kino-comfort pag broken ako? Bigyan kita ng lollipop. Lollipop ba ka? Pag may problema, ano? Just go out. And then, kakain sa labas. Magsa-shopping. Ganun. Ow! Sarap na broken, no? Bilang mo lang siya ng dami. Kaya na yun. Ilan na naging ex ko? Ilan ang malinis mo? Ilan na nga? Kasi as bilangin ko, ilan ba? Dalawa, tatlo, apat, lima. Okay. Tatlo? Hindi tama. Lima? Tatlo lang? Hindi ka tumatawa, gano'n. Basta yun, no? Next question. Ilang oras mo akong, ang tawag dito? Ilang oras ka nag-labor sa akin? Matagal. Matagal. 12 hours. Pinanganak ka, January 12, 1999. Tapos Nag-labor nag-labor siya, ko, January January 11. 11 ng 9 a.m. Tapos, Nagbas ako, the next day, 2 a.m. 2 a.m. January 12. Yun. Kwento mo muna paano ko lumabas. Ayun, ayaw mong lumuwasan ka, sinabi ko dun sa midwife na papasukin yung papa mo. Tapos sabi, hindi pwede. Hindi bawal daw ang lalaki. Sabi ko, ang tagal ng, gusto ko nang lumabas ka. Pinagpilitan ko na pumasok yung papa niya kasi hindi, bawal daw superstitious belief. Bawal daw ang lalaki na papasok sa, sa delivery room. Ayun. Pinapasok yung papa niya. Ayun, saka siya lumabas. Saka ako lumabas. Parang hinintay mo lang yung papa mo bago ka lumabas. Ayaw ko lumabas nung wala pa sa papa. Ikaw? Sa mga ex ko. Mga ex mo. O advice mo sa akin dahil sa mga past relationship ko. Ano? Masasabi ko sa kanila, siguro, hindi kayo para sa isa't isa. Ganun. Kaya lubayan niyo si Shalo. Ano ba yan? Joke. Hindi, siguro nga hindi sila deserving sa'yo na. Kasi? Kasi if kung talagang kayo, pero kung hindi kayo, talagang maghihiwalay kayo. Ganun talaga yun. So siguro kung yung mga paparating na ganyan, na unawahan ka, na talagang mahal ka, siguro accept ko naman, kung accept mo ganun. So huwag mo nang mag-asawa. Bawal mo. Ang advice naman. Yun, advice ko nga, huwag mo nang mag-asawa. Okay, fine. Next question. Medyo mabibigat na to. Last 5. What's one thing people would never know about you just by looking at you? Para sa'yo, para sa akin. Sa atin pareho. Ikaw, sasagot ka. So. Ako, minsan yung first impression nila kasi sa akin, masungit, ganyan. Pero hindi totoo yun. Kasi once na nakilala mo ako, yung totoong ako, mabait ako. Mabait talaga ako. Sabi, kala ko masungit ka. Yun yung sunod na approach sa akin pagka nakilala na niya ako eh. Same. Ganun yung, Tapos,
Ganon. Tapos, hindi naman ako masungit. Actually ako yung unang nag-approach sa tao. Kaya, takot din silang mauna kasi yun yung first impression nila na parang masungit ako, gano'n. Pero pag in-approach ko na sila, mabait ka pala, ganito. Akala ko sungit ka, ganyan. Yun yung first impression nila. Ako naman, siguro is, kasi usually naman, lalo sa mga or nakakakilala sa akin or sa mga nakakita sa akin, ano kasi ako, like yung personality ko is sobrang happy-go-lucky, sobrang, hanggang dito, Easy. basta on the go lang, mga ganun. Pero, hindi Mababaw. parang ganun, parang like, ang hilig mag-party or whatsoever. Pero, like, syempre hindi naman nila alam kung ano talaga yung dream mo or yung plan mo in life na hindi lang ganun kababaw, na hindi ka lang ganito, hindi ka lang si ganito, hindi ka lang as ganito. Kasi, alam mo yun, pero para sa'yo naman, syempre, hindi mo din kailangan na patunayan pa yung sarili mo para lang may mapatunayan din talaga sa ibang tao. Kasi mas okay na gawin mo na lang, pakita mo na lang sa kanila yung magiging outcome kung anong iba sa'yo outcome or magiging better version mo, ganun. Mm-hmm. Next question. What really makes you angry? What really makes me angry? Isa lang naman yung ikinagagalit ko eh. Ano? Pag di ako sinusunod, tapos marumi yung bahay, yun lang yung ikinagagalit ko. Otherwise, wala na. Yun lang siguro. Tsaka, be responsible. Hindi lang sa family, pati sa kapwa-tao. Na naiinis ako sa mga taong hindi responsable, ganyan. Basta, kailangan alam mo yung obligasyon mo, no? Pag sinabing on time, mga ganun. Obligasyon mo yun na dapat on time, ganyan. Like, yun nga, sabi mo kanina, yung pag sa Grab, ganyan. Tapos yung pagkakain sa restaurant. May mga maliliit na, pero konti lang, madali lang naman ako maglaylo. Pagka nasabi ko na yung gusto kong sabihin, tapos na. Hindi ako yung taong nagkikimkim din ng galit. Kapag nasabi ko na at kinausap kita ngayon ulit, okay na dapat tayo. Hindi yung magkikimkiman ng galit. Ako siguro is yung pag sa ibang tao, nakikita ko na sobra yung na hindi okay yung attitude niya, like sobrang, basta sobrang rude na kahit maliit na bagay lang, kinakainisan na agad nila. Kasi, basta nadadamay ako, na parang nababother ako, na parang, ano ba yan? Parang ganun lang, parang nakakainis lang. Ayoko kasing, parang ang negative ng palibot sa akin, ganun. Yun ang nakakasira talaga ng behavior ng tao. So, kailangan pag ganun, lumayo ka na, ignore na lang. Parang, lumayo ka sa mga negative, Parang dali-dali lang naman maging kind sa surroundings mo. Kasi, hindi lang naman ikaw yung naapektuhan. Pero dapat, parang kahit sana pag maliit na bagay lang, hindi na ginagawang big deal pa. Ganun. Saka nakakainis din yung mga may tao sa mga social media. Yung lahat na lang may nasasabi. Ano talaga? Gano'n na parang hindi mo maiwasan. O yun nga, hindi natin maiwasan. Pero, di ba, may sarili tayong buhay, may sarili tayong kwento. Kasi, mga tao ngayon sobrang bilis na mag-judge na hindi naman nila alam yung buong kwento. Na parang, lahat kasi tayo is may sarili silang dadaanan, may sarili tayong buhay. So, dapat hindi mo na nag-judge ng tao. Kasi ikaw din naman, hindi ka din naman perfecto. Ikaw din may nagagawang mali. Di ba? Kasi, part yun ng life natin eh. Hayaan narabanan natin. Madrama. Hayaan natin matuto sila sa mga pagkakamali nila. Ganun. Hindi yung i-downgrade mo, paalala mo pa. I-down. ako anak yung mga min na tao sa Facebook, pag min sila,
ina-unfriend ko na sila. Ganun. Ako din, Pero hindi ko sila ko. pinablock. Ina-unfriend ko lang para syempre, Para ano mo na yun eh, inner peace mo na yun eh. oo, para may peace of mind. Tsaka, Para may peace of mind ka. lumayo ka nga sa mga negative people eh. Ganyan. Saka hindi yun masama, ano yun eh. Okay lang yung opinion, mag-comment sila, pero hindi naman medyo huwag masyadong nakakasakit. Ganun. Kasi mental health mo naman yung sinisave mo pag ginawa mo. Hindi naman sila. What is the first thing you see or notice about a person? Sa akin siguro yung ano niya, syempre yung character, yung attitude niya, kung paano siya makitungo sa ibang tao, gano'n. Kasi hindi lang sa love life may red flags eh, meron din sa mga friends. Kaya pag alam mo hindi siya makakatulong sa mental health mo, hindi siya okay talaga na tropa, like yun, layo ka din siguro, or mamili ka. Ikaw, sagot mo. Ako, wala naman akong pinipili na tao eh. Basta okay kami, friendly siya, may respeto, mabait. Wala akong pinipili. Basta okay siya sa akin. Walang problema. Last question. What 3 habits will improve your life? Ako is, first siguro is yung pagiging positive mo in life. Next is yung faith mo sa sarili mo, sa plano mo, ganun. And third is, ano pa? 3 habits? Oh. Next is, siguro hard work lang. Ganun. Sa kung ano talaga yung gusto mo ma-achieve, gawin mo. Ako, if you have faith, sunod na yung sunod na din yung pagmamahal sa lahat ng tao, sa lahat ng, especially sa family mo. Yun, sunod na yung love. And then, pangatlo, kasi yung love nandun na rin kasama ng hardworking eh. That's what I thought. And then yung pangatlo, pursue your dream. Yun lang. Yun lang yung gusto ko na sa buhay ko. Huwag kang titigil. Laban lang. Laban ng laban. Ano na ito? Ginagamit mo? Ngayon lang. Dalawang beses. Okay guys, tapos na yung mga question namin. So, dito na rin namin tatapusin. Yes guys, so anyone, kung meron pang kayong tanong, sabihin nyo lang po. Just comment and then we will answer in our next video. Okay guys, thank you for watching. Stay safe, stay kind, and see you sa next video. Bye-bye. Bye! Please don't forget to comment, likes, and subscribe. Yes!